Hi guys, welcome na naman tayo. Ito si Kirby Bisaya, nagbabalik na naman tayo mga kabisda ko. Ayan, mga mahal nating mga OFW na kagaya ko. Ayan, kumusta na kayo? Ayan, second of Ramadan dito sa Middle East ngayon. So, ang topic po natin ngayon, kaya gumawa ako ng reaction, kasi maraming natutuwa, marami ding nagagalit. Ayan, so dito muna tayo sa natutuwa. Ako, isa na ako doon. Kung naalala nyo po yung isang caregiver sa Taiwan, isang OFW na caregiver sa Taiwan po. Ayun, ngayon pinapauwi na ng duli kasi dahil po sa mga pinopost niya na mga hindi maganda tungkol sa ating mahal na Pangulo. Ayan, sa mga naninira sa ating mahal na Pangulo diyan. Ayan, tumahimik na kayo. Wag na kayo puro sira lang sa ating mahal na Pangulo. O, tingnan mo, nasampulan na si Ating, si Ate. Ayan. So, paano naman yan? Wala nang trabaho si Ate niyan. O, di ba? Wala nang trabaho. Paano yan? Eh, wala tayo yan, di ba? Kasi kagustuhan na yun. Naninira siya. Kaya pag mga ganyan, kayo, wala kayong, sa mga naninira dyan sa ating mahal na Pangulo, tumahimik na kayo. Wala naman kayong may tutulong sa ating gobyerno eh. Oo. O paano yan? Eh, hindi natin alam kung saan na ang quarantine natin yan. Kasi, alam mo naman na mayroon, siyempre kakasuhan siya. Siyempre, baka sa kulungan siya magka-quarantine yan. Eh, hindi naman kagaya sa ibang OFW na umuwi na wala, okay. Okay lang sila kasi wala naman silang kaso. Eh, yan si ate ngayon. Yung isang OFW sa caregiver sa Taiwan. Hindi natin alam kung saan siya na magko-quarantine. Yan ang problema ngayon. Maglalako ka na lang ng isda. Mas maganda pa. At manahimik ka, yung panay sira sa ating gobyerno. Ang maganda niyan, ilako mo na lang ng isda kasi mabunganga ka eh. Kung halimbawa ikaw ay maglalako ng isda, so makikinabangan pa yung yung bunganga mo. So, yan, buti kung makapaglako ka, eh paano kung nasa kulungan ka na? Eh, 'di ba, hindi ka na makapaglako, 'di ba? Oh. 'Di ba ganon yan, te? So, kayong mga nanira sa ating mahal na Pangulo, wag kayong maninira, wala naman tayong gawa sa panahon ngayon, dapat mag-cooperate tayo. Oh, masampula na. Si Ate Aning, si Ate Ating. Oh, 'di ba? Kaya tumahimik na kayo dyan. Ayan. So, dito naman sa, guys, sa iba dyan. Ayan, mayroon pang isa. Mayroon akong nakita, kaibigan niya doon na Ating. Na parang dito yata sa Middle East yun. Tumahimik ka na ate, baka ikaw ang kasunod. Kaya wag ka nang sumabay pa. Kasi alam ko naman na gusto mo lang na magpasikat eh. Ako. Huwag kayong ganyan. O, tingnan mo. So, mga ganyan na mga klaseng tao, wala naman kayo nagagawa sa ating gobyerno eh. Dapat, tumahimik na lang kayo. Dapat nga, i-fraud natin ang ating gobyerno kasi nandyan siya. Kung wala siya, paano na tayo? At least kahit papaano, mayroon tayo pa rin na-receive yung tungkol sa $200 na kasasistan, at least mayroong binagi. Sa ibang, wala silang ganun. Alam nyo ba? Wala silang mga ganun, guys, namimigay. Mayroon nga, pero hindi pera. Iba ang pinamimigay. Tapos, limited pa. Oh, di ba? Pasalamat na lang tayo sa ating mahal na Pangulo, guys. And, so, ulitin ko ulit sa mga basher ni Tatay Digong dyan. Wag na kayong makisabay pa. Ayan, nasasampulan na. Lalo na yung mga OFW dyan, na mga basher ni Tatay. Ako, hanga talaga ako kay Tatay Digong. So, proud ako dyan. So, yung caregiver sa Taiwan, i-pray ko na lang kita na maging okay ka pagdating sa Pilipinas. Ha? Ayan. So, sana ay tong video na to ay sa mga ibang basher dyan,
maging ano to, maging learn to sa inyo. Ayan. So dito na lang po ako. At keep safe everyone kung saan man tayo ngayon. Ha? At God bless po. Mabuhay.